May trivia. Paano may trivia? Paglabas pa lang ng tubig. Mga kaibigan, napapansin niyo po ba ang tubig na to? Ang tawag po dito ay distilled water. Alam niyo po ba kung paano ginagawa ang distilled water? May trivia. Nag-demo pa. Galing. Lumabas yung kanin. Mga kaibigan, napapansin niyo po ba ang kanin na to? Ang tawag po dito ay sinandoming. Mga kaibigan, napapansin niyo po ba ang kanin na to? Ang tawag po dito ay dinorado. Alam niyo po kung paano ang proseso ng pagluto ng dinorado. Kailangan po, pag nagsasayin po kayo ng dinorado, medyo lampas po ang tubig. Ganoon, may trivia. Galing ni Kuya Kim, no? Dahil talaga, trivia siya ang baho na ng bunganga namin. Ano na amoy? Amoy tahain na, promise. Sino nga yung mga naamoy mong artista? Papangalanan ko, Iya. Eto na. Nung nakakain na kami, Lagay sa TikTok. walang magti-tiktok. Sino nga yung mga artista na amuyan mo may amoy? Pangalanan ko, gago ka. Bakit? Eto na, nung nakakain na kami. O tapos, Sabi ni Kuya Kim, gusto niyo ba ng dessert? ay nag-dessert kayo. Hindi na kami. Nakakain kayo ng Hindi na 6:30. kami. Hindi na kami nag-dessert. Bakit? Kasi ang lumabas na dessert, fruit salad. Oy, ba't di kayo kumain? Ang daming Ricardo, ititribute nyo isa-isa yon. Talaga? Baka 2 weeks, nandun pa lang kami. Pasubo pa lang kami. Pero tinur ka naman ni Kuya Kim. Tinur ako sa bahay nila. Umikot ka. Kasi malaki bahay ni Kuya Kim. Oo, Mayaman umikot si kami. Kuya Kim. Pero May napagod agad si Kuya Kim. Bakit? Pumunta agad siya sa kwarto. Ah, okay. Kasi medyo may edad na rin. Sinilip ko ngayon. Sinili. Ano nangyayari? Nakita ko si Kuya Kim nagaya siya ng ano. Ng ano? Gawa ng baby. Gawaan ng baby. Oo. Nakita yung asawa, sumasayo yung asawa. Tan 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 tan. Paano yung sayaw? Tan tan tan. Hinubad yung pante. Hinubad. O tapos paghubad, Tingin na doon, ganun. Oh. Pak! O. Tumalsik yung pante. Tumalsik kay Kuya Kim. Nung tumalsik yung pante, O. meron siya nakitang mancha. May mancha. May mancha doon sa Sa, pante. sa panty. Oo, kasi kulay puti yung mancha ng pante. O tapos. Yung puti kasi yung pante. Oo, Nakita yung mancha. O. Ginawa ni Kuya Kim, tinitigan yung pante. Tinitigan. Tapos. Hinawakan. O. Inamoy. Nag-trivia. Ng trivia. Okay. Ano sabi? Mga kaibigan, napapasin niyo po ba ang panty na to? No? May napapasin niyo parang mancha. Ito pong mansyang ito ay hindi po to tagos. Ano yun? Dahil ang tagos po ay nagsimula po sa ari ng babae o tinatawag na regular menstruation o buwan ng dalaw. Hindi po siya tagos. Ano siya? Ang tawag po dito ay igit. Ano po bang igit, mga kaibigan? Ang igit po ay utot na may sabit na malagkit na dumidikit sa labi ng puwit. Palapakan nyo na ang aking kiray! Hoy! Hoy! Tawa kayo ng tawa. Oo, tawanan kayo na tawanan. Pag tayo napahamak. Oo, sino ba dito? Hindi naman mas... Yun naman talaga ang tawag sa kanya, igit. Sinong hindi dito nagkaigit? Oo. Ako, ngayon. Meron ka na?